oh. Sophie. Oh, guys. Ang mga apo ko. Dalawa. Dalawa ng apo ko. Wow, buksan natin. Kasama ako dito sa bahay habang magpe-prepare ako ng lulutuin natin. Simpleng luto lang, bahay. Lutong bahay pala, lutong bahay. Na natutunan ko pa noong medyo bata pa. Hanggang ngayon, medyo may kunting alam kahit pa. Ayan. Kasama ko ngayon sa bahay. Yung jowa, wala. Okay na sa akin ito. Sila na lang yung pagkakabala. O, di ba dandang? Kiss kay mamo. Kiss kay mamo. Kabila pa. Ang sarap naman ng halik. Parang may... Si Sapi. Kiss kay mamo, Sapi. Kabila pa. Very good. Babait. Okay guys, mamaya ituturo ko sa'yo paano magluto. Kunting ano lang. Kunting sahog-sahog lang. Okay na. Importante masarap. Kaya nasa mood ka pagluto, wag yung galit ka kasi pag galit ka ay nako, di masarap yung ulam nulutuin mo. Kailangan nasa mood ka, masarap. Yan ang ano. Yan ang unang ano. Clap. Go. So guys, ito naman yung ano, lulutuin kong chicken legs with chicken fried. Wow. Simple way. I-marinate lang ho natin siya sa patis. Patis. Marinate natin siya. Tapos magic, lagyan po natin ng konting magic. Tapos shake po natin, haluin. Ayan. Para mag ano yung patis, mag-absorb sa chicken. Ayan. Babad po muna natin siya ng 30 minutes. Bago po natin siya piprituhin. Yan. May papakita ko po sa inyo kung start na po tayo mag-prito ng fried chicken. So guys, simulan ko na itong ready ko na yung luto ng fried chicken. Start ko na, mag-start na tayo magluto. Okay? Wala ang plastic. Ayan. Okay. Start na tayo magprito. Prito ng chicken. Guys, please watch and simple way pagluluto. Kalala ko lang ito.
Pwede ka pa ma? Maratang pa mga pinagibigit ka. Ha? Mara. At ay daon. Ay. Purog ba? Ang dami dito ito. Sa natin ng tayo. Tapos yung init. Okay. Init na. Ito lang po natin maluto. Hi guys, done na yung chicken. Ito na po yun, oh. Naluto ko rin sa wakas. Done. Fried chicken. So masarap. Kunting ano lang, patis lang. Huwag masyado marami kasi baka umalat. Yung tansya lang na kunti lang kasi naalat yung patis. Okay guys, try it. Clap.